tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang anak ko po ay magse-celebrate na ng kanyang 18th birthday this November. Wow. Ang issue ko po at ang concern ko is that ayaw ng anak ko na magkaroon ng isang bonggang debut. Ang point ko naman kasi, ako nga hindi ko naranasan na mag-debut. So gusto ko maranasan niya yung hindi ko naranasan. Ang hirap po ng pilitan tungkol sa issue na ito. Sana pumayag at Nicole and Diego, pag pumayag, pwede ba kayong mag-host? Thank you, kumikinang ay. natambalan. God bless. Alam mo, wala nang problema sa kung pwede mag-host. Oo. Ang tanong, di ba? Magkano ba dyan? Magkano ba bigayan? Magkano ba bigayan dyan? Wala na pong libre ngayon. Ganon. Tama. Okay, so ito na naman, Jegs, yung mga nangyayaring mga frustration ng mga Yes. magulang Oo. na gusto nila na yung mga anak nila, Oo. yung hindi nila nagawa, sana magawa ng kanilang mga Correct. anak. Mhm. Yung debut na yan, Jegs, actually yung ganitong klaseng concern, hindi ko siya first time narinig eh. Oo. Palibasa siguro, Marami. nung batch natin, madami Oo. ang di nakapag-debut. Correct, Kasi oo. totoo, parang ang hirap ng mga tao nung araw. Mayayaman lang talaga yung nagdidibu Ano, dati. hindi lang. Jigs, isipin mo, mayaman lang ang nakaka-afford ng bucket sa Jollibee. Tama. Mayaman lang ang nakaka-afford ng KFC. Correct. Pag KFC kaya dati parang, wow, hindi ka nag-Jollibee, Oo. nag-KFC ka, wow. High-end. High-end, diba? Wendy's. Tama. Diba? Kung kaya mong kumain ng salad, parang nung araw po, pagka kumakain ka ng salad, mayaman ka kasi hindi naman, Correct. mga mayayaman lang yung kumakain ng salad, Oo. diba? Hindi na siya parang, ngayon, ordinaryong parte na siya ng menu, diba? Yes, Totoo yun. aha. Pero, ng restaurant. Pero sa totoong buhay, ang fast food, ganyan, wala naman talaga masyadong salad. Wala. So, ang Wendy's dati, dahil may salad, di ba natatanda mo yung pataasan pa? Oo, yung salad bar nila. Oh, yung salad meron bar sila, nila, oo. di ba? Ganon. Mayaman ka lang kapag ka Tama. nakaganon ka. So, yun yung konteksto kung bakit siguro may mga magulang na gusto nila maibigay sa anak nila, hindi nila na-experience. Kasi nung araw, 'di ba, ano term mo, Jegs, kanina, high-end. Oo, Nung araw, high-end. high-end pag nakapag-KFC. Alam mo yun? High-end pagka natikman mo yung kanilang hot and crispy chicken. Correct. KFC ba kaya naman, 'di ba? Oo. Nung araw ngayon, it's very much affordable, or siguro yumaman na din yung mga tao, Yes, oo. or iba na din eh. May capacity May na. capacity. Dati talaga wala eh. Dati wala talaga. Oo. Parang ngayon, kahit na nakatira kunyari sa Oo. mga eskinita, naka-braces. Correct. 'Di ba? Eto Nung nga. araw, yung mga naka-braces, yung talagang yayamanin lang. Kahapon nga na daanan namin. Sabi ko, tingnan nyo sa gilid, wala silang bahay pero may mga e-bike. Oh, 'di ba? Sabi na, saan sila nagcha-charge? Oh. Problema na nila yun. Correct. 'Di ba? Diskarte na nila. Pero 'di ba ganon? Dati kasi talagang kunyari, okay, ngayon makikita mo yan, 'di ba? Walang bahay pero may e-bike. Oho. O di naman kaya maliit yung bahay pero naka-LED smart TV. Oo, yan. 'Di ba? Oo. Dati nung araw po, mga kabisyo, for context lang ha, kaya ganito yung mga magulang na gusto nilang ibigay yung best sa kanilang mga anak, no. Dati makikita mo ang isang bahay kapag meron silang TV. Bakit? Ang daming Oo, tsinelas ang sa daming labas. 'Di ba?
indikasyon na ang bahay nito, malinaw yung kanyang TV. Correct. Bukod sa may TV sila, meron siyang Betamax, meron siyang VHS Tama. player. Oho. Na pag hiniram mo sa, ano ba yun, studios, ano bang city yun? Video City. Pag nag-rent Oh, ka. pag nagrenta ka sa Video City or ano pa, yung mga ganun dati, 'di ba? Ibig sabihin, bukod sa may player ka na, may TV ka pa. Kaya Oo. maraming makikinood sa'yo. So, Tama. ganun siya. O lalo na kung debut, kung TV nga wala eh. Oo. 'Di ba? Lalo na kung debut, lalong mas hindi lahat ng tao nakapag-debut. So, Yes. ito po ay isang reminder sa iyong anak. Baka gusto mo itong iparinig sa kanya Oo. pag-gets yung context na hindi lang ikaw kasi minsan may ganun yung mga bata na mama ko lang naman yun eh. Tsaka kasalanan ko bang dito ako pinanganak sa henerasyon na to? Ganun naman talaga, Oo. totoo. Pero it's just a reminder na dyan ang gagaling yung mama mo, iha. Kaya Oo. meron siyang ganyang desire kasi hindi niya na naranasan niya noon. Na mga kaibigan niya lang na mayayaman, yung na-attendan niya na debut, she didn't have her own. Ayan. Oo. Marami talaga mga magulang na gusto nga iparanas yung hindi Yes. naranasan. Gusto nga makita nila yung mga gusto nilang gawin na wala silang Access noon o pagkakataon chance. noon. Correct. O tanungin natin ang isang Nicole Yala kasi Oh. gusto niya maging beauty queen. Talaga. Oo, doon sa anak mo, ano, So, syempre yung kamusta anak... yung hindi may journey kasi na Oo. gusto mo ipasa, anak, ituloy mo. Oo, kaya lang na-realize ko, ito yung na-realization na part para sa mga magulang. Oho. Kahit na ipilit natin ang mga anak natin na maging beauty queen sila, kung ang champion sila sa mukbang, wala tayong magagawa. Ayun sila eh. Sabi ko dun sa anak ko, so you don't want to compete? Sabi ko, in any way? Sabi niya, no, I don't want. Oh. Sabi ko, mukbang. Sabi niya, pwede. So yun naman ang isang reminder Yes, sa mga oo. magulang. While madami tayong mga kakulangan Oo. nung araw na pangarap natin talaga na maibigay sa mga anak natin, our kids are totally different Oo. people. Iba Ayan. talaga sila, iba yung henerasyon nila. Tama. Iba yung environment na ginagalawan Correct. nila. Isipin mo, pinanganak sila sa mundo na meron ng AI. Yes, oo. Nung time natin, ano ba? Naabutan man lang ba natin ng Microsoft Word? Hindi, di ba? Nag-typewriting lessons pa po Tama. tayo. So, iba yung panahon nila sa panahon ngayon. So, tsaka mga minimalist sila. Oo. Alam mo yung anak ko nag-birthday recently. So, syempre, ako bilang the mom na maximalist versus minimalist. Maximalist ako talaga eh. Oo. Gusto ko makulay, Ayan. malaki, Oo. malaking ribbon, ganyan. So, pinapili ko siya ng peg ng ano tawag dito, ng cake. So, sabi ko sa kanya, what cake do you want? Ito yung mga pinapili ko sa kanya. Oh, Sabi syempre, niya, yung options mo. syempre yung mga options ko, Oo. yung mga 4 na layer, 3 layer, madaming design, Oo. yun yung mga options ko eh. Tapos sabi niya, that's too extra. So ngayon, okay. So masyado. Okay. So ginawa ko, 1 layer na lang. Pero madami pa rin mga ganap. Oo. Sabi niya, it's still too extra. Sabi ko, ano ba gusto mo? What do you want? Tapos ano lang, ang sinad niya sa akin yung peg niya. Una, heart shape. Heart shape lang siya, color blue, tapos nakalagay, officially a teenager. Oo. Yun lang. Tapos, tapos ang Tapos usapan. ang usapan. Nakakaloka! Yun lang talaga yung gusto niya. Oo. So, I guess, ganun lang talaga, mami. Kailangan siguro merong meeting halfway. Oo. Somewhere, somehow, na makakapag-debut pa rin siya. Pero syempre, tanungin din natin siya, ito ba yung klase ng debut na gusto Yan, niya? oo. Alam niyo yung mga ganyan, naiintindihan natin yung frustrations ng mga parents. Pero siguro mas maganda, siguro i-calibrate natin yung frustration na yan. Hindi yung sa kung ano ang gusto natin, kundi doon sa ano ba ang yung gusto ng nila? anak. Kasi Ayan. alam mo, ultimately, sila yung mag-birthday. Oo. Hindi mo birthday yan, di ba? Oo. So, dahil sila yung mag-birthday, so syempre, sila yung tatanungin natin, ano bang klase ng celebration ng Oo. gusto mo? Feeling ko, meron yan somewhere, somehow na pwedeng minimalist kind, pero meron ding ganap, di Oo, ba? kasi kung ipipilit nating mga magulang yung gusto natin, kasi again, frustration natin yan, parang yung cycle babalik na hindi rin nagawa ng anak mo yung gusto niya kasi ipinilit mo yung gusto mo. Yan. So, di ba? Magkakaiba lang yung mukha. Correct, Pero correct. the best way talaga is yung suportahan, anak, ano ang gusto mo mangyari. Oo, saan And that's ba? it. Saan ba? Saan ka Oo, ba? Saan ba? ayan. Saan ba ayos? Saan Ano ka bang masaya? magpapasaya sa'yo? Gusto mo ba nagdebo nga, pumayag siya, 'di ba? Pero lahat ng picture simangot siya. Lahat ng picture busangot Totoo. siya. Lahat ng picture galit siya. Ayan. Hindi mo mapilit, di ko makain, yamot kasi, 'di ba? Tapos minsan pa pag
pag mga debut na ganyan, Jegs, minsan baka hindi niya bisita. Oo. Baka mas marami pa bisita mo. Ng mga magulang. Diba? Ng mga magulang. Kasi Totoo syempre, yan. totoo din eh. Alam mo, iintindihin din natin yung mga magulang. Kasi ako naiintindihan ko sila eh. Because magulang tayong dalawa, Jegs. Because we are also parents, diba? Na syempre, pagka may party, gusto natin ma-invite yung mga iba natin mga kaibigan Yes, na hindi oo. na na-experience yung debut dati, ng mga kabatch natin. And then, Na parang, lumaki tayo sa henerasyon na yung, alam mo yung mga kapitbahay, Ayan. ang dami tayong mga tropa-tropa. Yan, Mga ganyan. kabataan nga ngayon, di ba? Intimate na sila. correct. Very Small group. small group na Small talaga. group, 'di ba? Oo. So, yun eh. Kaya para maintindihan lang parehas na konteksto. So, yung mga bata, talagang they don't post. Hindi wala masyado. Kung nag-post malabong picture. Ano ba yun? Nag-post ka pa? Totoo. Alam mo, Sabi ko, ano ba itong ipopost mo? oo. Tapos Sa ang anak ko rin, labo. malabo. Yung nagbo-blur. Basta parang nagbo-blur. Yung parang bang, kung time natin, yan yung mga, nung dinevelop, yan yung Oo. mga tapon. Oo. Yung parang, ay, visit tayo. Yung pinipilit na lang natin, sige, pwede na yan. Oo, post Pero mo sa na. kanila, naghahanap sila na angulo, magbo-blur talaga Correct. sila. 'Di ba yung mga ganun? Yung anak ko, ang trip niya kung magpo-post siya ng picture, alam mo kung ano mga po-post niya? Forehead. Mga forehead niya. Forehead ko. Forehead ng tatay niya. Sabi ko, bakit? Kasi may mga ganun lang sila. See, they're so different. Oo. Ibang-iba po talaga silang nila lang. Actually, gusto nila talagang ma-separate sa atin, sa generation natin. O alam mo, Jegs, Yun yung goal talaga nila. nung sinabi mo yung separation na yan, for the very first time, narinig kong sinabi ng anak ko yan. Sinabi niya yan nung nilaunch niya yung book niya na My Ink Stained Heart. Oo. Alam mo kung ano sinabi niya? I do not want to be known only as the daughter of Nicole Ayala. Sabi niya. Yeah. May ganun eh. So Oo. baka akala lang natin okay lang, pero gusto talaga nila, tama ka dyan, Jegs eh. Gusto nila magkaroon ng ibang identity. Yes, oo. So yan, may hinahanap nila yung sarili nilang identity. Kaya nga, di ba, sa isang tambalan na segment natin dito, na banggit ko na hindi madali din ang pagiging anak ng isang Nicole Ayala. Oo, hindi. Kasi ang you're looking ingay, for your own identity. Correct eh. Maingay yung nanay mo, Tama. share lahat-lahat. Correct. Tapos siya hindi, Oo. 'di ba? And siya yun eh. Sinabi niya nga nung launch na I'm not into public speaking. I don't like it. But I can express my thoughts in written. Oho. English kasi. I can express my thoughts written. Ganun. Mas maganda na sinabi niya eh. Nung ako na nagsabi pangit, Ayan. di ba? So yun. So, Oo. that's a perfect example, ma'am, dun sa nag-message sa atin. Yung anak mo may sarili na siyang identity. Lalo pa 18 Oo. na siya. Ito nga anak ko, 13 lang. Oo. Uma-identity na, di ba? So, lalo na what ngayon, more, yung di ba? 18? Ikaw yung Gina G sa Dibu. So, Correct. alam mo yung parang yung pressure sa kanila na parang pinipilit mo yung gusto Oo. mo, na iba nga sila eh. Correct, Kaya nga yung mga correct. anak natin wala sa Facebook. Tama. Kasi andyan yung mga nanay at tatay. Totoo. Kasi Facebook para lang sa matanda. Oo. Diba? Nandyan yung magulang nila. Ganon. So, feeling ko meron naman kayong meeting yes. halfway niyan eh. Oo. Magse-celebrate pero what does she want and what do you want? Tapos, paano kayo Oo. mag-meet halfway? Ayan. Go! Okay. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Muli ako kung kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This